Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So, isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. So, sa ngayon po pala may ginagawa ako dito na Kia. Yan. Kia, Kia Sportage. Yan, Kia Sportage. Bagong bago po guys. Kia Sportage. 2019 model. Yan. So, yan. Bagong bago po ang sakyan guys. So, ang pinaka-issue po itong sakyan to guys, pagka pinaandar na po, kailangan tanggalin mo na yung negative terminal ng battery. So, after ilang minuto, balik daw po, aandar na. So, pag pinatay po ulit, hindi na po aandar hanggat hindi tinatanggal yung terminal ng negative terminal battery. So, yun po yung pinaka-issue nito guys. So, bagong-bago pa ito guys. 2019 model. Dapat hindi po magkakaroon ng ganitong trouble. Pagka pinatay, hindi na aandar hanggat hindi natanggalin yung terminal ng battery. So ngayon guys, minsan po talaga ayaw din umandar kahit tinanggal na yung terminal ng battery. So tsempuhan daw po. Mahirap po gawin guys pagka ganyan trouble. So pagka pumunta po sa medyo malayo-layong lugar na medyo alanganin. Yan. So subukan po guys paandarin. Yan. 2019 model na Kia. Yan, ayaw. Lumalagatik lang. Kung mapapansin niyo po guys, lumalagatik lang. Yan. Baka may problema ito sa starter o sa linya ng kuryente galing sa ignition switch. So, at sa totoo lang guys, tingnan ko dito sa sa scanner, wala pong trouble code na makita. Trouble codes are not detected. Yan. So, bagong-bago ito guys. So, 2019 na may problema ng ganito. So subukan po guys sa tanggalin yung terminal ng battery, yung negative. So subukan po na tanggalin. At sabi po nung may-ari, ano po ginagawa niya, tatanggalin na yung negative terminal at aandar na. Minsan naman daw ayaw, minsan tsempuhan, naandar daw. So yun po yung pinaka-issue nito guys. Medyo mahirap po na yun, trouble. So kabago-bago ng sakyan, halos di pa natapos yung 2 taon o 3 taon, may trouble lang ganito guys. Kia Sportage 2019 model. Makintab na makintab pa itong kanyang makina. So subukan ko ulit guys na ilagay yung negative terminal. At subukan ko po na paandarin. Kung aandar nga.
Ayaw. So ayaw guys, ayaw na. So tulad po ng sabi ng may-ari, minsan daw po pagka ang ganyan-ganyan, ang battery, ang negative terminal, aandar. Minsan naman ayaw. So hahanap po siya ng tiyempo na mapapaandar niya. So medyo mahirap po na trouble yun guys. So titingnan ko po guys kung ano yung trouble na ito. So posible po na may problema sa ignition switch o sa fuse box o sa starter motor. Para malaman po, sana hindi sa PCM yung problema. So yan, 2019 model Kia Sportage. Pag pinatay, ayaw na mandar. Yan, lumalagatik na lang. So mag-update na po ako sa panibago guys pagka na-check ko na po ito. Or kung ano po yung decision nito ng may-ari, kung babalik sa kasa or ipapacheck po sa akin. So sa ngayon guys, hanggang dito na po muna aking video. Maraming salamat po. God bless.